Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang John, isang tambalanista mula dito sa Davao since 2014. Sumulat ako para humingi ng payo. Ganito po kasi ang sitwasyon ko. I work from home. Graveyard shift ako kaya trabaho sa gabi, tulog sa umaga. May live-in partner ako for more than 7 years na. Hindi pa kami kinakasal kasi wala pa kaming ipon. We agreed na saka na lang kapag financially stable na kami. 5 years ago, she resigned from her job and since then, wala na siyang consistent na trabaho. 2 years na ako lang ang sumasagot sa lahat ng gastusin namin. Paminsan-minsan, nagbibigay pa ako ng pera sa parents niya. Sabi niya gusto daw niyang mag-business. Magandang idea naman sana, kaso 80% ng business operations sa akin nakasalalay. Mahirap kasi I have a full-time job. Last year, nag-open siya ng food business. Kinailangan naming isarado ng wala pang 1 taon dahil ako ang gumagawa ng lahat mula sa paggawa ng recipe. Nung minsan nagkasakit ako at na-ospital, napilitan siyang magluto. But we got a lot of bad feedback. Sinubukan ko din siyang ipasok sa isang client ko online. Ang nangyari, ako din ang sumasalo ng trabaho dahil ang daming revisions. Dumating sa point na ayaw na mag-continue ng client, so I pulled her out. Sa ngayon, gusto na naman daw niyang mag-business. Pero pag pinapakinggan ko ang mga plano niya for the new business, nakikita ko na ako na naman ang gagawa ng most of the work. Tambalan, paano ko ba sasabihin sa partner ko na mag-pursue ng work or business on her own without being offensive? How do I explain to her na okay naman sa aking tumulong pero hindi ko kayang saluhin ang lahat? Ayoko naman kasing maapektuhan ang performance ko sa current job ko, kaya I am safeguarding it as much as I can. Maraming salamat Nicole and Chris. Hintayin ko ang payo po ninyo. Ang inyong tambalanista, John. Hello sa'yo, John. Ang hindi ko maintindihan, bakit matagal naman na kayo? Ang dami nyo ng pinagdaanan together, ba't hindi mo masabi? Diba? Diba? I mean, mas kilala mo siya eh. Mas alam mo yung kilite, mas alam mo kung saan siya na-offend. Diba dapat alam mo na yun? Dapat nagko-communicate kung kayo. Ilang nunal at gaano Diba? kaitim ang nunal na yun. Correct, diba? Ilang buhok ang tumutubo doon pag hindi niya inaahit. Tama. Diba? Alam mo kung Yung nunal na may buhok. Correct. Alam mo kung may buhay o may patay na nunal. Oo, di ba? May nunal na lumalaki pag galit siya. May nunal na lumiliit
lumiliit pag naghihilod siya. So, dapat alam mo yun. Kasi obviously, ang problema nyo dito, hindi lang yung hindi kayo masyado nagsasucceed sa business. Pero obviously, the problem here is communication. Bakit ang tanong mo talaga sa amin is, paano ko sasabihin sa kanya? Diba? Without offensive. Correct, 'di ba? Eh dapat kung talagang kayo ay properly nagko-communicate, it includes hurting. It includes na kailangan kahit masakit, sasabihin ko sa iyo kasi hindi pwedeng hindi. 'Di ba? Ba't hindi mo masabi? Yun yung at I think yun yung problema doon eh. Hindi kayo nagsasabihan ng mga tunay na nararamdaman kaya ayan. 'Di ba? At ang good thing naman dito, John, ayaw mo na maulit yung same mistakes. Again, Correct, diba? correct. Hindi naman na malalim ang kaba ng kayamanan na pwede mag-business anytime at hindi na naman yung problema mo na ikaw lagi ang sasalo. Sabihin mo, nasabi mo nga sa amin eh, nakapagsulat ka nga ng sulat. So hindi kami yung tao na dapat na maging Malay ba namin dyan? Makikinabang ba kami sa negosyong Kaya yan? nga eh. Di ba? Mag-share kami Sa ba kami true. dyan? Kikita ba kami dyan? May patikim ba sa mga ginagawa nyo Yun na nga. sa business nyo? Kung wala Ayun. naman, bakit natin pag-uusapan Kaya to? nga, problema ninyo mag-asawa, hindi kayo nag-uusap, problema din namin. Sa hirap kasama kami, sa saya hindi. Huwag kang ganun. Yan ang nakikita kong problema sa'yo, dupang ka. Gusto mo Patindi sarili ng mo lang. patindi na. Hindi, charot. Pero Naaway na naman Lunes sa Lunes. may natulog ko lang pa sa tulog. Hindi, pero John, seriously, the problem is communication. Correct Kasi ka. hindi, maiintindihan ko medyo bago-bago. Pero kung halimbawa ilang taon na kayo together, dapat na-establish nyo na yun eh. Kasi kung halimbawa medyo bago pa lang kayo, bagong ikinasal, so hindi pa ganon kasi kinikilala nyo pang isa't isa. Gets ko yan. Oo, Pero nagbibilangan pa kayo ng nunal niyan. yan, Oo. di ba? Ano pa yan, basta patwitams pa mga bagay-bagay, wala pang mga matitinding pagsubok na kailangan ng Oo. communication, di ba? Pabebe pa lang ang lahat. Getting to know each other pa sa lang din true, yan. di ba? Honeymoon stage, ika nga. Pero Yes. kapag yan nga, may matindi na rin kayong pinagdaanan. So, dapat nagko-communicate kayo. Na-mention ba niya? Ilang taon? Hindi, kaya lang, nasabi niya na 5 years nang walang trabaho yung kanyang jowa. Oo. Yung 2 years na yun. Alam mo yung ganon, hindi pa rin kayo nagko-communicate sa gitna ng lahat. Mahaba-haba na nga. Oo. Usap nga kayo. Mamaya pag uwi mo usap kayo ha. Kahit kung saan man pwede, komportable. Tama. 'Di ba? Kusina, sa Correct. kwarto, sa banyo. Kung saan siya pinaka 'di ba? Kung saan siya pinaka comfortable. 'Di ba? Correct, Sabi mo nga correct. komportable, 'di ba? Saan siya pinaka masaya? Yung kapag nandiyan kayo ang memories ninyo tawanan, ganun. Doon mo siya dalahin. O kaya kung wag na sa bahay para special yung pag-uusap kung saan man, 'di ba? Pati ba naman yun kami pa mag-iisip? Kung saan ka magpapa-reserve? Pati ba naman yan kami pa magdidesisyon? Oo, Charot. basta pag hindi namin pagkakakitaan, Wala. walang masyadong gana ang Correct. usapan. Walang nagagalit kami. Yung nagtatrabaho kami, wala kaming bayad. Ganon. Nagagalit kami. Ganon. Hindi. Pero, Usap kayo. yun yung kailangan. Diba? Kasi ang tanong mo sa amin, paano ko sasabihin na hindi ka ma-offend? Paano ko sasabihin na hindi siya masasaktan? Diba? There's no easy way to break somebody's heart. You gotta lay down the cards. Sabihin mo talaga sa kanya na, ito yung nangyari nung pumasok ka sa negosyo. Ako din. Nung hindi na negosyo, client naman. Ako din. Sabihin mo sa kanya, ganun yung maging honest ka sa nararamdaman mo. Yun yung pinakamahalaga doon. Correct ka. Dahil kayo yung magkasama, kayo yung mag-partner. True. Importante yun na. And as much as possible, iwasan yung mag-usap via text. Oo, correct. Via, halimbawa, messenger. Basta using text, wag ganun. Pag ganito katindi yung problema, mas magandang pag-usapan in person. Diba? Face to face, heart to heart. Para Correct. ramdam nyo yung saloobin ng bawat isa. Kasi pangit, iba yung tono minsan ng mensahe kapag nabasa lang sa messenger. Correct. Kahit hindi ka naman galit, iisipin niya galit ka. Tama. Diba? Lalong-lalo na kung hindi pa tama yung mga paglagay mo ng mga gitling, Oo, yung mga tuldok, tuldok, mga exclamation Kuwit, point, ay, kuwit. Diba? Puwet. Ano? Kuwit. Yun. Diba? Pwedeng mali ang pagbasa eh. Tsaka, Oo. iba talaga kapag sinabi ito face to face. Ang tagal na rin pa nila, may live-in partner ako for more than 7 years. See? 'Di ba? Tapos hindi mo pa rin masabi sa kanya, hindi mo pa rin kaya. Alam mo kasama talaga 'yun eh, yung kailangan mo maging honest
kahit na masaktan siya, para mas mapabuti. Kasi kung lagi kang nagsisafeguard, yung parang lagi mo nga, yun nga, pinoprotektahan yung feelings niya, ganyan. Pangungonsinti yun. Oo, hinahayaan mo okay lang din sa'yo. Di kasalanan mo pa. Kasi hinahayaan mo Okay, kayo Diba? mag-partner Sino pa ba? Alangan naman yung guard ng subdivision Correct. di ba sa subdivision nila ni Nicole, hindi naman. Tama. Diba? Ano ko nalaman nung subdivision namin? Wala. Kayong dalawa ito. Diba? Yes. And if you're really serious na i-keep din yung current job mo, kailangan mo talagang sabihin sa kanya yung totoo. Na hindi ko na ma-afford, hindi tayo makapagpakasal-pakasal kasi kailangan financially stable tayo. Paano natin magagawa yun? Correct. Kung hindi mo ayusin buhay mo. Ganon yung pagkasabi. Ito. Kung ako magsasabi, ganong tono din, ha? Ganon, kung ako magsasabi, kaya lang di ko naman kilala yung jowa mo. Paano ba siya? Diba? Malumanay ba na paraan? Ganyan. Diba? Kasi kung ako yun, sasabihin ko na ayusin mo buhay mo, ha? Naubos na ipon natin. Diba? Huwag mo akong isama-sama na ako lahat ng gagawa. Ganon. Correct. Ang maganda naman kay John, sinusuportahan mo talaga In yung fair. partner mo. In Di ba? At fairness yun naman talaga, being mag-partner, being mag-jowa, or being mag-asawa, or kung ano pa man yung label na tawag ninyo sa inyong relasyon. Maganda yung ginagawa ni John na sinusuportahan mo kung ano man yung gustong gawin ng jowa mo. Although talagang numerous times, nag-fail siya, 'di ba? Nandyan ka pa rin. Pero maganda 'yun, ipagpatuloy mo lang, suportahan mo palagi yung yung venture o yung endeavor ng partner mo. Magpe-fail yan sa napakaraming pagkakataon, pero ipakita mong nandyan ka pa rin. Tama. Ngayon, kung merong kailangan improvement, kung may mga flaws, yun yung pag-usapan nyo ng isa-isa. Halimbawa, 'di ba nag-fail sa unang business. Ano yung pag-usapan nyo yun? Ano yung dahilan bakit nag-fail? Isa lang naman ang dahilan ng paulit-ulit, 'di ba? Hindi yung girlfriend niya, hindi yung partner niya yung gumagawa. Pinapagawa din lahat sa kanya. So yun ipipinpoint mo sa kanya, i-emphasize mo sa kanya yun. Dapat kung magtatayo ka ng business, ikaw lang kasi. Correct. Ba't mo ba ako dinadamay? Di ba busy nga ako? Kaya Sabi nga. mo magbe-business ka. Bakit bakit ako pa rin ang gumagawa? Bakit 80% ng trabaho sa akin? Yes. Gets naman natin na syempre shared responsibility yung ganun. Pero gusto mo yan eh. Correct. Katulad ng nag-work sa bangko yung partner mo. Ang gumawa nun yung yung Tama. jowa niya. Ikaw yun nandyan nag-work. Yes. Diba? Alam ba niya yun? Yun diba? nga. Kaya yun yung problema I-pinpoint, kailangan yung himayin yun. Para sa susunod na mag-suggest ulit siya, ay gusto ko mag-business. Yan. Diba? Alam niya na yung problema niya. Baka kasi hindi din siya aware. Kasi hindi niyo naman pinag-uusapan. At baka nga naman din yung dun sa negosyo partner, talagang pag-usapan ninyo at pagdasalan at talagang pagnilay-nilayan kung anong klase ng negosyo. Hindi may maisip kaya lang. Kaya nga, uso yung ganito, mag-food tayo, tapos hindi naman pala siya yung tagaluto, di ba? Paano nangyari nagnegosyo kang hindi naman siya, wala naman siya palang katalent-talent sa pagluluto. Kita mo nagalisan yung mga customer niyo. Diba? May bad feedback. Ganun. Kumbaga, kailangan din ng partner mo hanapin kung ano ba yung strength niya. Saan ba siya magaling? Diba? Sabi mo, ginawa mo siyang parang client din sa isang online kemerut. Pero nag-fail din. Baka kasi hindi niya rin talent yun. Baka mamaya pinagagawa siya ng mga presentations, wala siyang kalam-alam doon, di ba? So dapat alamin din, ano Nahilig ba? siya sa PowerPoint. Kaya nga. Hindi niya naabutan yun. Parang kami lang, acetate pa yung inabutan nung Manila nagpe-present. paper pa nga eh. Diba? Advance na nga yung acetate. Yung mga medyo partner, nung mga patapos na tayo pag-aaral, naka-acetate tayo sa overhead projector. Oo, diba? pero wag ko all throughout talaga, Manila paper. Yes, Manila paper, cartolina, ganon. Yun yung mga naabutan natin. True. Tapos ngayon pinagpa-PowerPoint mo, Kaya hindi nga siya sanay doon. True. Di ba yung mga ganon, hindi niya nga to alam eh. Bakit mo ibibigay sa kanya? Yung mga ganon. And it all boils down to properly communicating with each other. Kaya nga doon ako Importante takang-taka yun. partner eh. Ang dami niyo nang dinaanan in more than 7 years pero hindi mo masabi sa kanya. Alam mo, hindi ka masarap magluto. Bakit tayo nagnegosyo ng pagkain? Diba? Hindi ka naman pala marunong gumawa ng ganito. Ba't ka pumayag? Diba yung ganon? Pwede ka naman partner na hindi pumayag eh. Huwag tayo mag-food business. Hindi ako marunong magluto. Kumbaga, diba? Sa una pa lang, pwede nyo na makita agad ang problema. Hindi nyo naman sinasabi. Hindi kasi nag-uusap. Ano diba? to? Sa bahay, tahimik lang kayo.
Gagawa ko ng business. O sige, ito pondo. Oo. Tapos ngayon nakita mo, palpak naman yung Kaya nga. yung ginagawa niya. So lugi na kayo. Tapos ngayon, sasabihin mo sa tambalan na may problema ako kasi yung misis ko pumalpak yung yung business Diba? niya. Di nyo kasi pinag-usapan na Kaya maayos. nga. Hindi nyo na plano ng maayos yung pagbe-business na yon. Kung talagang sinusuporta mo siya, sinusuportahan mo talaga siya kung saan siya Mag-i-improve. excel, oo. Siya mag-i-improve. Hindi yung hinayaan mo, alangan hindi marunong magluto. Okay lang sa akin. Sige, mag-food business ka. Di wow. Love